Yes, hello everyone. Good morning. It's 8 a.m. and I have to go to the gym. My water is hot na. I should be going to the gym earlier at 6, but unfortunately, I'm not a morning person. So, now, it's actually 8 a.m. already. Let's timpla our coffee, Jamocha. So, this is the UGC Premium Blend Coffee with cocoa to give us energy sa ating pag-gym. It is also enriched with mangosteen, moringa oleifera, currant tree, langostreamia, graviola, and bitter melon. There we go. We have to boost our immune system para kahit saan man tayo mapunta ay ready tayo to battle that. Second day or so. Yes, so. May mga kabang-bangers, kita din na gamangkot, pilang atong monthly. Ang monthly naman sa weight is 700, but my cardio is 900. So without trainer na, kung may trainer is 2,900 monthly. Unlimited na. Ayos, no? So 2,900 unlimited na siya. For my case, kaya syempre weekends lang kita pwede kita ka-walk-in, which is pag-weights, guys. Weights, 50 lang. Pag my cardio is 80. And 80 pesos. Very affordable na. Diri kita sa May Halandon Street, Bulilao, Mandurrio. And there you go. I'm so excited na for my day too. And let's go! Let's go! So, Plyometric. So, target is Plyometric is strengthening muscle, agility, stability, and balance. Ayun. So, ang aton nga balance. Kita mo lang ba nga? Tiyo student! Last week na nagamba ko kay Sir Dar, hindi ko into gym. Pero, since buot si Sir Dar, na-encourage ako nga magbalik. So, muna mo, Jonah! Let's go! Once again, ano yung plyometric? Plyometric, isang para sa strengthening your muscle. Strengthening your muscles. Agility, stability, and balance. Stability and balance. Ayun. So, timing, hindi kinaga 30-day challenge ako para magka-split. Yeah. Makabalo mag-split. So, feeling ko timing, gitining plyometric sa ato. So, ready na ako. But unfortunately, I'm not a morning person. So, let's go! Ang akong pulba na Junat! Gamay-gamay na lang. Let's go! So, na!
mag-work out. Hindi ikaw magkakaon tungkol sa may toes. And second mo na learn, mag-leg raise. I-hakot yun ang hips. I do leg raising. Ako sa design, pero legs lang siya. Wala siya na ang hips. Ako na kinamay ako mo yun. Wala ko nagkakaon. Lumingit wrong. Thank you. At least balaan mo kung salain mo ginobra or sakto pag may makabuligid sa imo, encourage nga tapuson gini until the end. Ang isa na dito pamangkot ko Coach Sai, ano ang mas nami nga oras nga mag-workout? Kaya ako hindi ko morning person. I'm not a morning person, so but I actually targeted kanina kami 6 AM ako din. Kaso nakabugda ko at 8 and I just arrived at 10. Grabe ako, Nora, sorry. Pero ano mo namin na time din mag-workout? So, namin ang time mag-workout is morning with guys. So, morning ka nga mag-workout is namin ang pugdaw mo. So, like, ang balahas mo, iwa ka na. Usually, kung hapon ka, like, halin ka na sa work. So, kung iba may work, kapoy na nalawas mo. Kung siyempre hindi ka ma-perform ang workout na gusto mo, kasi siyempre kapoy ka na sa work. Pero kung morning ka, like, katong ka sa work before mag-cut sa work, workout ka. Para at least, press na yung muscles. And I also search man nga kung aga pag it helps us sa aton nga pag-ubra, gives us energy all throughout the day. Yes, kaso sa ako ang lola nyo, kada workout ko after office at 10 PM ha. At 10 PM ha. so Kulang na makaya sa lawas mo, dapat yung mapagpilito. Kaya useless naman nga kapoy ka tapos na ipay mo siya na hindi na kaya. Hindi natin ma-maximize ang full potential sa body ta. So there you go. Thank you very much, Coach Sai. And I think I'll be coming back here. See you, mga katanda! Thank you, bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindutang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!